Yan na naman! Ay, ganda naman! Grabe talaga. Isa. Sama. Ayan na pa! Ang lakas. Malaki. Dalawa. Grabe. Cute talaga. Ayan naman. Yun. Ayun, okay na ako mga tay. Ayan. Pag-welcome natin sa kanito. Thank you sa inyo mga tay. Say Mike. Thank you. Okay. Okay, shout out. Ikaw. Gating. Galing talaga. Diba? Yan pa, isa. Isa pa. Yung isa pa. Oh, ang dami. Kaya idol. Kachoy, grabe to, Choy, ang dami. Lalaki. Sama ay dala yung huli niya, ano? Dala. Sa akin mga tayo, nakasitap tayo dito sa kabila, oh. Para mangingilat na eh. Yun mga tayo, dalawa yung ay kinakagat na. Ito yung huli ko mga tayo. Meron na tayong tatlo. Yan, tatlo na. Ang laki mga tayo, hindi ko na video. Tuwa si Idol oh. Kanina nagwo-worry na siya eh. Nag-over na kayo na. Nagbabayabas na siya kanina. So yan mga tayo, back to Grand Span fishing spot tayo, no. Tapos si Kachoy, nagdala siya dun sa dulo. Dami niya nang huli. Miguel Ojotot, Kachoy. Yun. Lumalapit to, nandadala dun sa dulo mo, Kachoy. Ayos. Tapos kasama rin si Ed Vlog mo, tsaka si Mix Vlog. Kachoy. Good afternoon. At ay maaga pa, no? Alas 10:30 pa lang. So yan mga tayo. Uy, ganda. Uy, tara. Pang-apat ko na ito mga tayo. Pang-apat ko na. Yung video natin, pasensya nyo na yung video natin mga tayo kasi puro water lily. Ingat. Dagat tayo ang bala si Kachoy. Hila na oh. Dami na rin. Daming huli sa dala, ano? Hila na water lily. Paano yun? Bayabasin nyo na ako dito. Maganda talaga dun sa ano yun, lalo pagka bagong ulan, Kachoy. Yung spot na yun. Sa may tulay lang. Ilalim tulay? Oo, sa ilalim ng tulay. Pero ito sigurado, ha-harvest na ako dito. Yeah. Ha? Yun. Ano, ang laki oh. Grabe, ang pupula pati ha. Grabe talaga, Michael Tumagan. Susito, shoutout sa'yo master, saan spot yan? Kagat. Uy na naman? Uy, baby! Buyod Dodoy. Magsumbong ka, sabi mo dito ka na naman. Kasi masarap ang... Ito na daw kay Kachoy. Sige. Ole! Tingnan natin siya. Uy, sumapit, ayun oh. Uy, Tingnan mo. Uy, kali. Oh, matanggal, malaglag. Ayun oh. Uy, laki. Sakto lang. Ano to? Ba't ang payat ng buntot? Ano nangyari? Malnourished yan ha. Spa. Oh, grabe. Nakawala idol. Nakawala yung kay... Kasi nakawala. Ay, hindi tayo. Live tayo ha. Live. Hello po. Yun, nasaksiyan ng ating viewers. Grabe, kasi nakawala. Sana yung huli natin. Pakawala natin to. Bakit? Ano siya? Payat? Ay, sige, pwede na to. Para matapos na yung ano niya. Yung paghihirap. Ang hirap ko kunin yung mga... Kapdi, ang init. Woo! Yun, mega love shoutout sa ating mga silent viewers po. As mga solid supporters. Thank you mga Kachoy. Balik tayo sa Wonder Ilog susunod. Tatry natin ulit. At mga special na naman yung mga kasalamuhan natin doon sa fishing. Dyan, Lods yung dalag, patikim. Nakawala idol. May dalag na uli dito isang kasama ko. Ay, wag natin kung maalbor natin. Ang alam, maliit. Ay maliit, pag-aagawan lang yan. Maliit to, payag ka na ba sa'yo? Matagal na nagiging sa akin ito ng dalag eh. Sayang sa akin sana. Maliit Kaso, nga lang yung dalag. Na ano din. Gustong gusto niya yung dalag eh. Grabe, nakawala. Ang ganda talaga ito mga tayo. Ano, taw-taw. Ayan na naman ha. Yun. Ayan na naman oh. Ayan na naman. Oh. Sige.
Sige, sige. Sabi action dito, tingnan natin dito, may action dito eh. Sige, sige. Oh, sipa. Yan. Sige. Grabe to. Oh, ulit. Yan, very good. Ay, wala. Sayang. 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 Alam, ayos na sana eh. Dol, Ulit. palipat mo nga tong isang itim mo. Sayang. Ayan na naman, idol. Kaya nagkakagata na, tsaka nakaramdam ng buto. Uy, dalawa problema to. Laka. Lahat kinakagat mga to eh. Oh. Uy, ito. Sigurado to. Hindi kasi nakikita, pasensya nyo naman. Sige Ganyan. niya, plapla sa akin, plapla. Uy! Ayun lang Wala. mga idol ha. Papahin Wala lang ulit. tayo mga idol. May isa pa yan. Yung isa. Ganyan yung reel ko dati. Yan, huli. Laki. Huli. Ay, sa'yo. Mga good size siya mga to eh. Grabe naman. Nawala yung pagod na katsoy ah. Pangilan na kaya ito akin. Uy. Biglang nagkagatan. Yun, biglang shoutout sa mga taga ang uno, dito na kayo ulit. Kanina kasi mga tiwala dun sa sa Wonder Ilog. Sabi ko lipat kami dun sa Grand Span. Sila andun sila kasi Jewel. Sila walang signal, mga taga Tisoy Anglers. Oh yun, awa ng Diyos. Kanina talagang wala talaga mga to eh. Nag-umpisa kay Boss Eid Vlog mo. Nakaano siya kaagad, 4. Wala talaga kanina. Akala ko masisiro Wala ko. kanina mga kagatan pero ngayon nagbabawi na. Kanina. Sabi ko daw kung alis dito agad ako nakakahuli. Awa ng Diyos nga. Meron na tayong huli. Ito ulit oh. Uy, wala na palang Naku, natumba na yung natin, payong. Tayo ulit natin. Pengi, Meron ba? pabili. Ay, tubig, meron? Pabili, meron ba? Atsoy, marami na mahuli. Oy! Dito Meron na. Wonder Ilog. Wala dun eh. Meron na rin, idol. Sabi ko si Katso yun, na mahaba ng pamiwas ha. Gumalat na, Atsoy. Ay, meron na. Ayan, shout out sa mga kasi natin. Shout Shout out mga toy. Mambog Anglers. Yun. Yun. Tara, dito tayo. Hindi. Wala na dun sa San Juan. Wala na. Ay, si ano pala to? Asan na si Kuya Mike, ay si Batang Michael. Sila Kuya Michael pala to. Ng Darangan Anglers. Yan na naman. Katoy. Di ba? Di ba? Pa-welcome sa inyo mga Kuya Michael. Di ba? Magaling talaga. Kaninang nalulungkot. O yan pa, isa. Isa pa. Tignan mo eh. Kasi ka nang Yung isa pa! Sunod-sunod dumating lang to mga tuwi natin. Talaga iba talaga yung mga to. Mga... ang huli ni Katsoy. Tara na. Dito po. Dali dito. Toy, dito ka Toy. Parang ni-welcome kayo ng nilinis yung Huwag mong papayabasan si Kuya Edmo dito tayo kasi marami dito. Malibag pa kayo. Oo, dami mga tayo. Ilog talaga at biglang tumumal ewan ko. Lutang yung mga isda, ang dami pa naman. Maano lang siya, mababaw lang ito Kuya oh. Mababaw? Yan lang. Mababaw lang si Tap. Mas maganda taw-taw eh. Tira. Tira. Laka. Ano to? Akala ko kung sabit pala. Ano yun? Sabi sa gadyata. Pagkabutan masyado, sinasabit eh. Ayan na naman. Ay, tinatakbo na. Vlogging kasi wala tripod. Tinatakbo na. Kayo na lang. Kayo na lang kukunin ko kayo bida. Kala ko sino mga dumating gulo sila Kuya Mike. Mga malulupit tong mga mag-iwas mo rin sa Darangan. Yung spot natin sa may Aratilis dati. Wala na palang ganong tubig doon Kuya? Sa Darangan? Habol sa'yo. wala na rin. Mababaw na din. Wala na. Grabe itong El Nino kasi Ako, hindi ako gumalaw dito dahil nandito sila eh. Tagal. Malapit na magtatagulan na naman. Harvest na naman tayo.
Biglang nawala yung water lily. Pati kanina napakarami. Nag-agos kasi konti pag ganyan. Palabas. Sa ano lang, kuya, sa gilid-gilid lang. Ayun na, Ayun naman, oh. Sabi ko siguro. Grabe. Ah, ganun ulit to. Uy! Ang galing. The veterans move. Hindi ako kilala. Kanina, nagdala-dalawa ka eh. Ikaw naman magtatanong. Uy. Oh, yan na naman. Ay, ang ganda naman. Robin. Para. Oh, ito. Kiss niya. Baon Ang ko ng lagi mga kaliskis na tiyo. tilapia. Nalunok na masyado. Nagkakain pa lang ako sa Dalawang imo, rod ko, di ka boy. napansin. Oh, grabe, lunok na lunok. Ito, may ano ka, bulati pagkanawan eh. Bakit ganun? Buhay na buhay itong bolats dito. Ewan ko bakit kaya. Nag-live ka kasi daw eh. Nag-live ko na wala kagat sa'yo. Kita mo secret lang. Nag-live ka, oh. Ayun, imbita na yung isa ko. Ay, hindi. Grabe itong init. Ang init-init na wala yung ano. Sobrang init. Kasi nagkakagata na. Parang dyan ko yata yung nagis rin kanina eh. No? Dito mga kuya. Kuya dito. Bayabasin siya. Ay, sus. Ginoo. Sayang. Bayabasin niyo yung spot ko. Naku. Dito lang sa mababaw lang kuya. Pinapayapas ko na rin kay Master oh. Nasa mababaw yung isda. Oh, mababaw lang yun. Wala pa nga ano, isang tuhod. Isang tuhod. Init kasi. Ito, meron ako. Kaya lagyan niyo kuya. Ay, oo nga, malapit na rin. Ay, ito buhay. Oh, kuya. Toy, nasa natin ilalagay mo, Toy. Oh. Toy, saan natin ilalagay mo, Toy? Bigyan mo papa mo. Ay, Dahil tago nyo sa ano, di sa damuhan. sa damuhan. Oo, sa damuhan. Malamig ang damuhan. Namamatay. Sayang. Ayan na naman, oh. Pinagpalit yung lalamob sa pamimiwas. Diba? Ganun talaga ang ano ng pamimiwas. Iba kasi yung saya na nakukuha. Iba kasi yung saya. Yung saya, minsan lang yan. Oo, iba talaga yung saya dito. Araw-araw yan. Kaya ako hindi na ako nagtatrabaho. Masaya sa fishing. Fishing squad. Masaya mag-fishing, pag-uwi ng bahay, sermon. Ayan naman, oh. Grabe sinasalo. Oh. Uy, alis. Oh. Wala na yung motor. Ano na yun? Tuyo na yung gas. Sobrang init. Ililim yung bulati. Oh. Sayang. Sabi tong init. Alas 3. Kasi wala na. Gusto mo. Wala na tubig. Wala na tubig tayo ah. Grabe pati. Oh, at least dito tayo ng zero. May pang... Wala lang tayo dyan nun. Napakatataba ng ano. Natataba ng kangkong. Yan, migamigilag shoutout nga pala sa kumpare ko si Dondon Abunal. Yan, ingat ka ka pare sa ano, trabaho. At belated happy birthday kay Nons Abunal at kay Katay Sunny Yagel. Yan. Oh, yan na naman! Ay, ganda na naman! Uy, ano pa yun? Kanina, mangiyat-iyat. Kanina may iyak na. Karon dala-dala naman. Yan na naman. Sunod-sunod. Ginagawa mo. Pinapunta mo kasi dito eh. Inagis ko. Pinapunta mo kasi dito. Ala, sinabit pa tuloy. Ang liit tuloy. Grabe. Yan, palaki ka. Taw-taw lang talaga sa kalam. Mga ito yung mga good size yan. Ganda tapa. Ganda pa kayo puro eh. Grabe, ang init. Ala ka! Ala, laki! Laki. Wala ayos no? Oy, laki oh. Uy, galing. Ang galing talaga.
Dali na naman. Ganun lang talaga mga dito mati. Ano lang talaga, tiyaga ba? Mag-aagalaw niya, sumasayaw-sayaw na lang. Tiyaga. Ano talaga yan? Ibig sabihin nakasabit na Oo, nakasabit na yun pag ganun. Lagyan natin ng ano mga kasi ano, mainit. Baka mag-collapse tong cellphone. Cellphone natin eh. Nandiyan na. Yan! Sumabahab. Grabe, ang galing naman ng spot na yan. Ha? Mainit nonoy. Buntik daw sumuko. Ganda pagka kahit maliliit lang basta malawi ayos na. Kaya nga. Mga kambal lang. Oo, kuya. Yeah. Ulit. Tanghaling mainit. Uy, doon ta. Ay, yan naman oh. Ah, ay sayang. Grabe, takbo eh. Andun talaga mga sa akin. Ayaw ko bayabasin ni Utoy. Ut. Oh, huli oh. Ayan to. Sa'yo Ano yan? Sa'yo lumipan ah. Balik mo. Balik mo. Para, Pagalitan ka yan. para yung iba makakuha din. Hindi lang ikaw. Nahuli ko na yan. Nakuha na ni vlog yan eh. Nahuli ko. Nahuli ni Sam. Balik mo baka mahuli ni Papa mo. Ay naku. Goodbye. Malaki yan. Susunod. Tingnan mo. Dali. Uy, ganda na naman. Kahit maliliit, basta ano. Basta mag-enjoy lang. Naman ko. Yan na naman. Ay sus, ginutoy. Ano to? Ay, yan yung ano, Nakuha ko ulit to tay. Ay nako. At least meron. Hindi na masama. Para ano naman natin to. Kasi para di magtampo. Yan. Nga dapat talaga. Ha? Walang palutang. Wala yung palutang. Maliit lang ano to. Anong gaano kalalim yung iyo? Isang litro? Sikap ni Papa mo. Iba talaga yung excitement eh. Excitement. Pagka namimiwas, yan naman. Oo. Biwasin kita. Ay, isa pa. Sige. Sabi, hindi magaling. Yan na naman! Oo. Yan na naman. Uy, laki naman. Yan, laki na naman. Kumbate ay. Bayabasin niyo mga kawapo eh. Mali, ano lang mo yun, gata lang. 1 metro ba tawag nito? Oo, tama nga, 1 metro. 1 metro. Oh, yan na. Birahi. Chachahi. Yan. Oh, diba? Galiit lang yung dagat. Huli na. Ay, nakawala oh. Pasayang. So, yung bigat na sana nun eh. Ramdam ko na eh. Derek ba yung ano, master? Ulit. Kata. Sayang ko ting, ganda ng bigat eh. Di na puruan. Yan na naman oh. Madami nga uwi na nga. Wala, hindi yata pinapansin na lumo. Yan na naman, ay ganda naman. Grabe talaga. Yung pisa ba? Yan na pa. Ala ka, mas malaki. Dalawa. Ala ka. Grabe. Ginoo. Action! Action talaga. Sana all. Bakit ganon? Parehas naman ang pain. Mayaman. Ang pula oh. Grabe. Sige. Riko. Ito ganda ng size oh. Tayo. Ha? Parang umano dyan eh. Tara na. Kami naman. Anong oras ha? Nanalo na. Sige, last na bulate tayo. Last na bulate. Last na bulate tayo.
Oo. Sige, sige, last. Wala tayo mga tayo. Last Anong na oras mga na ba? para makaano. Ganyan. Maaga pa. Sabi Wala. niyo 2:30. Wala ba 30 minutes? Para makarami kayo rito. Kanina pa to, dyan lang ako. Di ako Diyan, na. diyan lang. Ayun na, ayun na. Yan na Hindi kasi mga tayo bibili ko ng ano ng ticket ni Ate Richie. Pupunta sila ng Masbate. Uwi. Oo, kuya. Tingit sa barko. Oo. Ay, sorry. Eh, reservation yun. Kailangan. Oo. Yan lang mabayaran. Graduation kasi nung nung anak niya sa Coast Guard. So kailangan talaga baka di sila umabot. Maano pa naman, traffic sa Quezon pa naman. So kailangan makuha ko sila ng reservation na maayos-ayos. Cubao. Ayun mga tayo, last tayo. Motor naman, madali lang. Oo, last tayo ng Bullets. Yan! Grabe, ganda ng dawi sa akin. Ano kaya nangyari yan? Mag-i-enjoy kayo dito. Madaming bula dito. Iwan ko sa inyo to. Dami to. Ba't nakakahuli ka kami hindi? Oh, yun nga eh. Hindi ko nga rin paliwanag eh. Pare-pares lang naman itong natin. Abat oh, abat. Yan naman, yan naman. Yun. Oh, yun, okay na. Hindi nilulupog Okay na ako mga tay. Choy, Ayun. babayan sa kanila yan. Pa-welcome na natin sa kanito. Oy, thank you sa inyo mga tay. Kuya Mike. Thank you. Shout out. Okay. At kayo naman para makarami kayo dyan. Okay. Shout out sa ano? Okay. MBR. Okay, shout out. Kutoy. MBR. Kutoy Ed. Kutoy Mike. Kinalaw na nga ako. Oh. Kirahin mo. So yan mga tayo, no? Last na to. At mayroon tayong pupuntahan. Magpapakuha tayo ng Nagpapakuha si Ate Richie ng ticket sa Cubao. So Ayun, that's it mga lods. iwan natin to sa kanya itong ito lang bago natin, wag mababalaan. So yun, ayos nila ang natin. Naglit na ka tayo, biglang dumawi talaga. Oo. Pagka Choy. Ayos. Ganda. Nagliligpit na si Kachoy. Ganda. Sige, Katoid. Thank you, Katoid. Oy, thank you. Yes, parehas tayo. Pero champion mo to. Salamat sa inyo, Matay. Bilang Grand Span Fishing Spot. Ito yung nakauli mga tayo ng plapla doon sa may darangan dati. Ito na. Yung huli mo. Oo, nakauli. Nakalas nga lang. Shout out. Oh, shout out. Ang galing. Naiya. Sige, bye-bye. Ingat kayo. Thank you.